Hindi pa eh. Naka-plane. Hello guys, camera ka. Camera ka. Ano masasabi mo? Camera. Camera ka. Reporter guys, reporter na. Kamusta guys? Shout out. Shout out ka na mo kamera mo tayo kamera. Okay. Parang matamilyo na. Oh, tangin. Uy, tangin. Optimum Pride. Paano? Kalting. Kalting na makakita. Ang dagsin ng kamera ko. Kaya tayo. Ako di kaya. Onin sa'yo. Uy, takki. Panalitap. Mudi? Naka-play. Oy, nagsiksi! Lalaban tayo! Okay. Huli sa camera box. Yan, naka-light gear dagos ako. Light gear agad. Ang sarap ng pasalog. Kaya magdumog ka, baka masyak ka. Ako! Kaya gini, kalsada gini. Nako! Sa halog ng kawata. Ayun, di ba? Hila, inag! Laki bang jay? Palito? Yun. Huwag na ng palito. Light gear, malala. Kan na, may napos mo di balon ko. Walang sususo guys. Light gear, malala.
ko, malala. Dati yun, hindi kong punadan. Nakamapunta yung pedila kaya. Grabe. Visit. Baba na. Tinag na. Gitna tamad. Balik. Oh, okay na na. Balik niya eh. Okay na na. Madagkambyo. Okay, Ninas. Madikon. Ay na. Visit. Biluan ta. Tangad ko na. Okay. Visit. Ayoko na. Nagtartipurak lang ko man. Visit. Tahi. Nagpudot yung bangir. Bishit. Nanaw di malpasan.
Sapayan ko ba itin nag G36 ko? Ha! Ang ina. Puta. Ha. Sito. Ahon nga di ko sinukuan. Ano pa kaya? Araw nga di ko sinukuan, ikaw pa kaya. Uy, recover. Dang katutubis ko. Oh. Ang dami pa. Nagmotor na lang din sana ako, putang ina. Oh. Anong ganda pero ng view. Sulit. Hindi ko kasi dala yung isa kong phone para may ibang angle sana. Pero, sorry. Sensya na. Wala naman ang climb. Kung nakakapagsisi. Hirap pag walang ensayo. Angat na naman. Hindi, may siko pa. Di ko kasi maano yung 3060 ko sa likod, sa cogs. Ang bigat. 3828. 29er pa. Ina. Reason mo, Andro. Wala ka lang yun sa ayo eh. Wala na yung dalang naka road bike. Darren tas si ano Andrio. Shit. Tingnan yung view dun sa kabila.
Huwag ahon. Nice. First time ko lang umakyat dito, putang ina. Walang punta ko dito, sarado pa kasi. Tapos ngayon, umakyat nang walang ensayo. Ay nako, Andrew. Huwag ulit. Kaya to. Short but stiff. Hindi ko lang kung ilang percent tong gradient na to. Itong ahon na to. Lakas ang speedometer, low but hindi ko na charge. Try ko ano sa tension nito. Cable tension. Ingin ang drivetrain ko. Putang ina. Suko, hindi. Pag hindi ko susukuan to. Hindi ako tumigil. Gusto ko consistent. Sisipon na ako sa lamig ng hangin pero ang init. Nagpudot ng naglamig. Sana gets nyo. Ilang minutes na. Hindi ko kita. Magre-record ba? Hindi matapos tong climb na to. Wala na din si Bogs, iniwan na ako. Wala ito mga idol. Ensayado. Tayin ko yung dalawa sa likod. Wala akong ensayo eh. Pasensya na. Papagal ako. Mahina. Ang bigat ng 38-28. Putik. 29R pa naman. MTB. Okay lang sana ang 26R. Nag 30-14 lang sana ako sa chainring. Okay na, Japan. Ayoko na po. Please lang.
Kaya pa naman ng legs. Tiis lang talaga. Mainit dito sa taas. Tirik yung araw. Meron ano lang nakikita. Ahon na naman. Recover mo na. This is Steve. Bagyo nga, nakaya ko ito pa kaya. Ay, nako po. Ganda ng view doon, no? Oo. Tama na. Ahon pa ako. Para hindi naman puro kalsada nakikita nyo. Ah, putang ina. Naman, umayos kang drivetrain ka. Baba ko nga. Good. Shit. Bakit? Ay. Pati drivetrain ko di na kinakaya. Ay nako. Fuck. Ay, naku po. Makapatay, tipudot. Tatahimik na ako. Ang inang hirap na ako huminga.
Kakadaldal. Di pa tayo tumitigil. Ngata to. Magla-live na lang sana ako sa Facebook. Kaso wala akong load. Kalimutan ko magpa-load kahapon. May hour na naman. Kaya ginusto mo, Andrew, sumama ka eh. Huwag ka magre-reklamo. Dami mong reason, Andrew. Lang, kita nyo ba? Ay, hindi ata. Sorry guys. Asan na yung tatlo? Masyadong malalakas. Kumahabol. Scam kasi sila. Sabi MTB lahat. Ay nako po. There are so many beautiful ano dito spots. Kaso parang ayoko tumigil. Kasi gusto ko i-one shot. Kaya pasulyap-sulyap lang kayo sa mga spots na magaganda. Pag tinatayan ko, natunog bottom bracket ko. Oh, beautiful spots. Oh. Kita nyo ba? Wait lang. Oh. Diba? Dito lang yan sa Pangasinan. Kabila. Tara, lusong na. Recovery. Ha? Yeah. Pampalakas. Charot. Ahon ulit. Ang patapusan. Wala man lang balak tumigil yung tatlo sa harap. Ayun pa oh. Mahaba pa pala.
ayusin ko ng ship ko. Ayaw umakyat ang putik. Puta. Ayoko na auto view. Tapos tatahi tayo. Be goods. Layo pa ba? Ayun, nakamalemo-lemo. Wait lang. Ay, doon na lang sa taas. Tingnan natin. Papakipasan ako sa inyo eh. Hanggat kaya pa, wag titigil. Pero grabe katarik yung daan dito.
masabi. Nagmayat, naglaing. Anthony Homer. Nagmayat, naglaing. I don't have any water na. I don't have water. Ang lamig ng simoy ng hangin. Sino kaya yun? Square Ace? Sino yung tatahi doon? Yung naka-road bike. Grabe naman kasi katarik ko. Potik. Nakita nyo yung daan. May dalawang naka-road bike na nagtatahi. Ewan ko kung kita nyo. So, pakita ko muna sa inyo the view. Diba? Sulit pero kapagod. Sulit yung pagod. Tahi din tayo. Wala namang nadaan eh. Pero pag madaming dumadaan, huwag na huwag niyong gagawin to. Huwag na huwag kayong magtatahi. Ay kayo sa lane nyo lang. Hanggang to lang.
Diba? Dito. Ba't ba ginagawang pagtatahi ng kalsada? Ginagawa ito para mas mapadali yung ano, yung climb. Hindi yung dire-diretso lang. Mga matatarik na part karaniwang tinatahi. Lalo na pag wala kang ensayo. Kagaya ko. Tahimik malala. Wala na si tatay. Yung naka 50T. Ewan ko sa aming animata may pinakamabigat na gear ratio 38-28. Ewan ko sa ano, kasama akong naka road bike, if naka 50-34 lang ba sila. Road bike kasi matarik to. Itong ahon na to matarik, grabe. Wait lang, yung motor. Meron pa.
Hindi ko na kaya. Rest. Tingnan mo na dito. Mamamatay na ako.